Ha? Isara mo muna. Mas magandang tumayo. Idagdag mo yan. Okay, up. Okay, buksan mo. Okay. Salin mo dito. Up. Okay. Meron pa. Dali, dali. Nagsasala ng used engine oil. Isang lumang medyas lang naman ang filter natin. Yan. Sakit pa ako. Ha? Sakit pa ako. Oo. Tuloy yan. Banlawan mo ron yung dalawa. Banlawan mo muna. Karton dito atabag, atabag, at karton tapuraw kita. Paunod na. Isang sapatos dito unod na. Hugasan para malinis.